Mahigit 5,000 pamilya sa Ilocos Region ang naapektuhan dahil sa nagdaang bagyong Christine. Sa datos ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 1 nitong July 19, kabuang 18,477 na mga indibidwal ang apektado o katumbas ang 5,389 na mga pamilya sa rehiyon. Nagpapatuloy naman ang pamamahagi ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1 ng mga family food packs, hygiene kits at sleeping kits at iba pang tulong sa mga pamilyang inilikas at mga naapektuhan. Samantala, patuloy pa rin ang isinasagawang monitoring at pagkikipag-ugnayan ng RDRRMC1 sa lahat ng local DRRMS sa Rehiyon 1 upang matutukan pa ang sitwasyon kasunod na nararanasang lagay ng panahon. IFM News. IFM News. IFM News.